Hello, hello. Kumusta kayo? Uncle Mangid is back. Yes. Ay muyo, madik matiis ha. Madik matiis, ag-comment. Ha? Puro lang balitan, dagita nga DSWD na amelioration program nga kung kunadan. Ano napasamag dyan do mga lugarin, ha? Balita nga nakapirmadan, ha? Original sack form, ti pinirmahan da. Ano na nangyari sa mga pinirmahan na papel, ha? Hanggang pirma na lang ba? O saan na napunta ang mga pera na pinirmahan nila, ha? Ano nang nangyari, ha? Balitaan nyo naman sila, ha? Hay, nako, baka pasakit to ulo, ha? Dagita nga balita, Diyos ko. Awa nangyari ata sa form ngen. Malpas ti ECQ na extend ngin. Awampay tinatang. Wala pa silang natatanggap. Oh. Ano ba nangyari na kasi sa SAC form na yan? Balitaan nyo naman sila. Ha? Ano nang ginagawa ninyo? Alam nyo, kung ayaw nyo bigay ang mga pera ng mga pumirma ng SAC form, ibalik ninyo ang form. Alam nyo ba yon, ha? Ibalik ninyo sa kanila kahit form na lang, ha? Kung iisipin mo, ha, nakapirma na sila. May signature na ang SAC form, original SAC form with barcode. Alam nyo ba yon, ha? Kagigil kayo. Ano nang nangyari? Naku po. Ay, nako, tingnan nyo. Daldal ako dito ng daldal. Ang dapat yan, nakasingit din ngipin ko. Ay, Diyos ko, nyo tayo tayo. Nyagindang ko gulay. Nasod. Nga ba yan? Makapanervyos kayo, ha? Dagitang, Diyos ko, balita latan. Puro lata balitan. Malpasin, makabulanin. Ha? Natay, giduduman, kaantay dan, ha? Hindi nangangailangan. Nga kunada. Namatay na sila sa gutom 19, ha? Hindi na sa COVID-19, ha? Kung turusin, 3 linggo o 2 linggo na silang nakapirma ng form, bakit ngayon wala pa? Ano ba yan? Anyways, guys, don't forget to click the subscribe button and yung bell para maging updated sa ating next videos. Bye-bye!